Welcome back to Kai Movie Recap. Samahan niyo akong panuuri ang romantic comedy French movie na If I Were a Rich Man. Magsisimula ang pelikula kay Santi na natutulog sa loob ng van. Nagising siya dahil sa pulis na si Begonia na pinaalahanan siya na huwag magpark sa Port Harbor. Sa sumunod na eksena, si Santi ay nalate sa kanyang trabaho. Kaya naman binigay na sakanya ng boss niyang si Romulo ang huli niyang sweldo. Pero bago siya makaalis ay pinalinis muna sa kanya ang banyo ng yate. Nang araw ding yun, makikita siyang nagmamaneho at biglang naubos ang kanyang gasolina kaya naman naglakad siya papunta sa gasolinahan. Doon nagtatrabaho ang kaibigan niyang si Pedro. Pinag-usapan nila na ang nalalapit nilang class reunion. Sinabi ni Santi na hindi siya makakapunta dahil kailangan niyang dumalo ng divorce meeting sa kanyang asawa na si Matey. Sa meeting ay sinabihan ng mag-asawa na kailangan nilang paghatian ang kanilang assets. Tinanong ni Matey kung gaano katagal ang proseso ng divorce at sinabi sa kanya na maaring abutin ito ng buwan na kinagulat niya. Sabay silang lumabas ng building. Agad na humiwalay si Matey at si Santi naman ay tinawag ng tindera para bumili ng lottery ticket. Bumili siya at nilagay sa kahan ng sigarilyo at umalis. Nang gabing yun ay nakipagkita si Santi sa kaibigan niyang si Marco sa reunion. Dumating din si Pedro at ipinagyabang kung gaano kawiling-wili sa kanya ang mga babae sa reunion. Nakita niya si Matey na kausap ang crab nilang si Mario. Sinabi ni Matey na si Mario ang bago niyang boss sa supermarket. Nagselos si Santi at umalis. Si Santi at mga kaibigan niya ay pinagtawanan lang ang awkward na situation nang muli nilang makita si Matey na kausap ulit si Mario. Matapos iyon ay kinausap ni Matey ang kaibigan niyang si Lorena at ipinagtapat na nagkakamabutihan na sila ni Mario. Hindi pa rin niya nasasabi sa kanyang magulang na maghihiwalay na sila ni Santi. Nang umuwi na si Santi at handa ng magpahinga ay hindi niya naalala ang biniling tiket at itinapon ang kahan ng sigarilyo sa basurahan. Kinaumagahan ay habang nagsha-shower ay narinig niya sa radyo ang tumamang numero sa loto at biglang niyang naalala ang beniling tiket. Agad siya lumabas at hinanap ito sa basurahan. Matapos ang ilang minutong paghahanap, sa wakas ay nakita niya ito. Naghihiyaw siya sa tuwa, tinawagan niya si Matey para sabihin na nanalo siya sa loto pero hindi siya sumasagot. Pinuntahan na lang niya ito sa trabaho at doon sa kotse ay tingin niyang naghahalikan ang dalawa. Pero ang totoo ay tinanggihan ni Matey ang halik ni Mario. Pumunta si Santi sa bangko para kunin ang premyo sa loto na nagkakahalaga ng 25 milyong euro. Kinabahan si Santi at sinubukan umalis. Kaya naman ang bank manager na si Damian ay hinabol at pinigilan siya. nag na pali si Santi nang biglang sumult si Damian. Binigyan siya nito ng payo kung paano niya aalagaan ang perang na panalunan niya. Habang nanananghalian ay tuloy pa rin si Damien sa pagbibigay ng advice kay Santi. Tinanong din niya ang buhay ni Santi at nabanggit nga ang divorce. Sinabi ni Damien na kailangan niyang ibigay ang kalahati kay Matey kapag nag-divorce sila. Kaya ipinayo ni Damien na ilihim muna ang tungkol sa loto hanggang matapos ang settlement. Pero ayaw ni Santi na magsinungaling. Sa loob ng kanyang bahay ay nag-celebrate siya sa pagkapanalo sa pag-inom ng wine nang biglang dumating si Matey. Gusto niyang makausap si Santi tungkol sa trabaho niya sa supermarket. Hindi niya pinahalata ang suot niyang bagong relo dahil tila nakakakutob na si Mitty na may kakaiba. Nang gabing yun ay nagpunta si Santi sa isang mamahaling hotel. Nag-message ang mga kaibigan niya kung nasaan siya pero hindi niya ito pinansin. Habang naghihintay ng pagkain ay napansin niya ang magandang waitress na si Christina. Nagkatinginan sila at nagnitian. Si Santi at kaibigan na si Marcos ay sinundo si Pedro para magsurf. Nang matapos magsurf ay nag-suggest si Marcos na uminom muna sila pero tumanggi si Santi dahil wala daw siyang pera. Biglang nabago ang usapan tungkol sa loto winner. Nakita nila si Mario na nandun din pala sa beach. Sa kanyang hotel ay late na nagising si Santi para sa trabaho. Nakipagpalit siya ng damit. Tumigil ang sasakyan niya sa tapat ni Pedro sa gasolinahan pero hindi siya makita ni Pedro dahil tinted ang kotse niya. Pagdating sa supermarket ay humingi siya ng tawad sa kanyang katrabaho na si Tanya, at hinarap siya ni Matey, na nagtanong sa kanya tungkol sa ang kanyang kinaroroonan kagabi. Sinasabi niya ang totoo, ngunit hindi siya naniniwala sa kanya. Pinagalitan siya ni Mario dahil sa pagiging late pero ipinagtanggol siya ni Métie. Sa sumunod na araw ay sumama si Santi kay Damien para bilhin ang yate ni Romulo. Nagulat siya nang malaman na si Santi ang bibili nito. Nabili lang ito ni Santi ng mura at inutusan din niya si Romulo na linisin ang bathroom. Habang sina Santi at Damien ay nag-uusap tungkol sa investment gagawin nila ay nakasalubong nila sina Pedro at Marcos. Napansin nila ang magarang suot ni Santi. Nagsinungaling si Santi at sinabing kailangan niya sa bagong trabaho tinanong niya ang dalawa kung kamusta sila at sumagot naman sila na parang iniiwasan sila ni Santi. Nang gabing yun ay kasama pa rin ni Santi si Damien na umuwi ng kanyang bahay. Pagdating doon ay nadat nanya niya si Mati kasama ang mga magulang niya. Hindi makakain ng maayos si Santi. Nang pumunta siya ng restroom ay tinanong ng kanyang ina si Mati tungkol sa kanilang buhay mag-asawa. Nagsinungaling siya at sinabing okay lang ang lahat. Nang bumalik si Santi ay napansin ang tatay ni Mitty ang bagong relo niya. Sumagot siya ng mura kaya naman inutusan siyang ibili rin siya ng isa. Biglang tumunog ang cellphone ni Santi, hindi niya sinagot at sinabing hindi yun sa kanya. Nang pinilit siya ni Mitty na sagutin ang tawag ay biglang niyang sinabi na maghihiwalay na sila. Nagulat ang mga magulang ni Mitty. Sa loob ng bar ay nakita ni Santi si Christina at formal na pinakilala ang kanyang sarili. Nang magkausap sila ay nalaman ni Santi na siya pala ay isang professional escort. Binigay ni Christina ang kanyang business card at umalis. Nang pauwi na siya ay nakita ang dalawang kaibigan na masayang umiinom pero hindi niya magawang lapitan. Sa kanyang hotel, makikita siyang nagpapalipad ng drone. Kahit na maraming pera ay hindi siya masaya. Tinawagan niya si Damian para gawin ang isang plano. Sa ibang lugar, pinag-uusapan ni na Damian at Santi ang tungkol sa plano ni Santi para sa kanyang dalawang kaibigan habang sila ay naglalaro ng golf. Napansin ni Santi si Mario at ibinunyag ni Damian na pumunta si Mario sa bangko para mangutang at ibenta ang kanyang negosyo at tanggalin ang kanyang mga empleyado. Nag-disguise si Santi bilang isang caddy nang lumapit si Mario at nagtanong kung bakit wala si Santi sa supermarket. Sa supermarket, tinanong ni Tanya si Méti tungkol sa pagsasara ng supermarket, ngunit sinasabi ni Méti na ang mga ito ay chismis lamang. Sinubukan sabihin ni Santi kay Méti kung ano ang nalaman niya, ngunit nagambala sila ni Mario, na nagsabi kay Méti tungkol sa kung paano niya nakita Santi sa golf course. Nagalit si Méti kay Santi at sinabihan itong umalis sa kanilang bahay. Paglabas ni Santi sa supermarket, dumating si na Marcos at Pedro na sakay ng bagong convertible. Si Marcos na nagdadrive ay nagkamali at nahulog sila sa bangin. Habang pababa ay nasabi ni Santi ang kanyang sikreto. Kinaumagahan, nakatanggap si Maiti ng tawag mula kay Mario, kaya tinawagan ni Santi si Christina para pagselusan si Maiti. Sa parehong gabi, ay may date si na at Santi kina Mario at Christina pareha silang hindi naging masaya sa kanilang date. Sabay na dumating sa bahay sina Santi at Matey. Nagpapanggap sila na masaya sa kanilang mga bagong partner. Sa trabaho, biglang nakatanggap si Matey ng tawag mula kay Mario tungkol sa supermarket. Sinasabi ni Mario sa lahat na magsasara na ang supermarket. Sinubukan ni Santi Aliwin si Matey at inimbitahan siya na maghapunan. Sa bahay, si Santi ay pinalinis ang bahay at naghanda ng hapunan nang dumating si Mity. Sa hapunan, ipinahayag ni Santi ang saloobin na hindi niya gusto ang divorce. Naghahalikan sila at humihingi ng tawad sa mga maling nagawa nila sa isa't isa. Inamin niya na nanalo siya sa loto at umalis si Mity nang hindi makapaniwala. Pagkatapos ay nahanap niya ang lahat ng bagay na itinago ni Santi sa shed at nagtanong kung bakit hindi niya sinabi sa kanya. Kasama ni Lorena si Maiti, sinabihan si Maiti na idemande si Santi para sa kalahati ng kanyang mga napanalunan. Bigla siyang nakakita ng message na kalahati ng mga napanalunan ni Santi ay nakadeposito sa kanyang bank account. Natanggap din niya ang divorce papers na hinihintay niya. Gayunpaman, napagtanto ni Maiti na mahal pa rin niya si Santi. Bigla siyang nakatanggap ng tawag sa supermarket na magbubukas daw muli. Pagdating doon ay ipinaalam ni Tanya kay Mati na isang misteryosong tao ang bumili ng supermarket habang si Damian pinakitang inaayos ang ilang mga dokumento. Pumunta si Mati upang sabihin kay Mario ang mabuting balita, ngunit narinig niya ang kanyang tunay na plano tungkol sa pagbebenta ng supermarket. Sinabi ni Mario kay Mati na mahal pa rin niya si Santi. Pinutol ni Damian ang usapan nila at sinabing sinibak na si Mario. Sinabirin sa kanya ni Damian na siya ang ginawang direktor ng supermarket. Nagmamadali si Mitty na hanapin si Santi ngunit hinuni siya ni Begonia at tinikiten. Nang marinig ang pangalan ni Santi ay agad siyang pinasakay ni Bogina at dinala sa airport kung saan si Santi. Tumakbo si Mitty para hanapin si Santi, sa una ay hindi niya mahanap ngunit sa wakas ay nakita niya ito at binigyan ng malakas na sampal pero nauwi rin sa halikan at yakapan. Sa huling eksena, makalipas ang isang taon, si Santi at ang kanyang mga kaibigan ay masayang nagtitipo ng dumating si Mario na sobrang sobra ang itinaba. Dito nagtatapos ang pelikula at sana ay nagustuhan niya mga kaistorya. Mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang movie recap.